Hello everyone! Ayan, this is Everyday Monday. Magpapalit tayo ng Magpapalit tayo ng new battery ng aking Honda CR-V para makapagpahinga muna ang truck, makapagpahinga muna ang pickup. Hindi ko kasi ito natanggal nung winter guys. Iniwanan ko lang sa labas the whole winter na hindi rin ginamit. Kaya ayaw tuloy gumana, hindi nag-charge. Oo, so ang the best idea nito is to change the new one. Magkaiba pa ng size. Magkaiba ng size. Magkaiba siya ng size guys. Itong lock is siguro size 12 to or size 11 kasi size 10 yung mga nandito nakadikit mismo sa battery. Uy, shit, imbis na paluwang, pahigpit pala yung ginagawa ko, pambihira na. Hirap talaga, hindi mekaniko. Yung paluwang, pahigpit yung ginagawa ko. Oh, saan ka pa niyan? Di naman mahirap magpalit ng battery guys, basta may tools. Mahirap walang tools. Kung kompleto ka ng tools, madali lang magpalit kasi nga may magagamit ka. Hindi talaga siya kasi size 2. Size 2. Mano talaga. Yun, tanggal na. Hindi na ata itong hinawi na lang. Isa ayaw.
Kinalawang na yung isa. Ano kaya ito? Malaga matanggal lang tong ano eh, battery. Yun. Tanggal naman. Yun. Shit. Alright. So, ang dating nakakabit is Motomaster Eliminator. Pamalit kong bago is ayan, Ultra Supreme. Before, nung nagpalit din ako, nung pinalitan ko niyan, ano din yon, Ultra Supreme din yon, yung luma. Tapos, yan kasing isa na yan, binili ko yan sa Canadian Tire. So, ito naman, doon ako sa Home Depot bumili. Ay, Home Depot. Battery Depot. So, doon ko yan nabili sa Battery Depot. So, before, ganitong style din nandito eh. 5 years nagtagal, pero ito, 2 taon lang. Bumigay ah. Kabok. Hindi ko may kabit yung panglock. Natanggal kasi. Yun. Dali. Yun. Ayos. Ito naman. Ang ilalak natin. Kapal tong isa. Ilan. Pero i-try ko muna guys kung gumana na bago ko i-lock. Baka mamaya hindi pala gumagana, no? So i-try muna natin. Try muna natin ha. I-try muna natin bago natin i-lock. Guys, kumana. Approve. New battery is on. So ready to rock and roll na. Kasi ang kagandahan nitong CRV ko na to guys. Luma siya pero malakas ang aircon nito pag nakakargahan. Yung truck ko kasi medyo mahina ang ng aircon. So ito ang gagamitin ko ngayong summer, malakas ang aircon para chill lang tayo. Pahingahan ko muna yung truck. So ayan, magandang buhay uli sa lahat. See you.